Hello, Sissy. Hi, Pinkay TV. Mega love shoutout. Good evening, guys. Sis Pinky, Pinkay TV. Thank you for your thumbs sa Kiabi Bunch Vlog. Hello, guys. How's everyone? Ngayon lang nakapag-live ulit. Yan, mega love shoutout, Kiabi Bunch. Hoy, Noela Garcia Vlogs. Mute ka, Ate Brave. Nakamute nga. Hindi, okay na ngayon. Wow, pretty. Sus, nambola pa. Kapsat Larry. Elski, Spring, may daw shoutout sa lahat. Wow, bago ligo. Yes, katatapos lang naligo. Ako maliligo pa lang. Huwag ka na maligo, El. Baka mabasa ka. Dadami ka pa. Kamusta, Ate Brave? Ito, okay lang. Hello, Kapsat LV. Kapsat Larry, may daw shoutout. Ay, ano, guwapa, Noela. Ito, okay lang. Spring and fall, may daw shoutout. Masaya ka, host. Ang lungkot na kasi. Happy lang. Ang lungkot na kasi. Huwag kang malungkot. Uy, tingnan mo si Noela. Ano, masaya. Miantay, hello sister. Ayan, mag-love shoutout. Thank you. Welcome everyone. Ito, nagabalik din kay Lolo. Ano, kumusta na yung channel mo? Bago yan, no? Gawin mong winter. Mag-love shoutout to all. Ayan. Matagal din ako nun active. Yun nga eh. Ay, wala pa palang jacket si, ano, si Mentay. Ayan, may jacket ka na, sister, ano, Mientay. Bagong ligo yung host nyo. Oh, yes, katapos ko lang mag-live. Oh, really? Hindi kita napuntahan. Ba't ganun? Ayan, gawin mong summer. I'm from Vietnam.
Guys, padikit na lang po sa ano natin sa bagong bisita. Yan, tay. Welcome to my life. Harap muna natin sa ano sa labas. Ayun. Happy ka dapat pero hiya ka pa po. Go to channel ako sa mga dikitan ko po. Bakas po ako. Don't worry po. Ayan. Desi, may love shoutout. Ngantay. Hello everyone. Sis Desi Vlog. ITV Vlog. May love shoutout. Magkadrama na lang ako. Desi, ayaw na ni Lolo sa akin. Sana all. Hindi pa ako nakasuklay. Hi, buhay! Ayan, shoutout friends, may love shoutout. Dan Tikit Noel's Garcia Vlog, ayan. Ayan, lalab, so nakadikit na daw sa'yo si Shadow. Mag-iwan lang ng mga bakas, guys. Kitang-kita lang mas. Kita nga, pasaway eh. Nagpapapansin yun. Kaya pumasok. Dante TV Vlog, bakas po sa mga premiere po ninyo. Tumaba ka, Kapsat. Oo nga, Kapsat Larry. Sarap kasi kumain. Sarap kasi kumain, Kapsat Larry. Kaya yan, tumaba. Only rice yan. Food is life, Ate Brave. Oo nga eh, sarap nga kumain kasi ng rice. All about, may galaw shoutout, please join my premiere. Ayan. Hindi ako maka-join, guys. I use only one phone. My another phone is walang battery. Ayan, nagbaba si All About ng kanyang bahay, guys. Pwede nyo siyang kamayin, puntahan. Ate Eva! Ate Eva's Vlog! Mega love shoutout, Ate Eva! Kumusta po dyan, Ate Eva?
Tapos na ba ang trabaho? Dan Shadow and Friend, may bakas po ako sa short videos mo. Yan. Thank you so much, Lalabs Noela, sa pagkikipagdikit sa mga bisita natin dyan. Every 8 p.m. ka nagla-live. Busy pa ako sa oras na yan eh. Ayan. Ayan si Ate Eva Lalabs Noela, dikitan mo. Mga kasama ko yan sila dito sa HK. Huli ka. Good night, host. Ayan, matutulog na si Spring. Good night, sleep well. Okay, pahinga muna sa work lang. Katatapos ko lang din naligo, guys. Ayan, 13 million in the house. Mega mega love shoutout. Jen that wins. Mega love shoutout. Good night, Capsat. Ayan, Capsat Larry. Ayan, may jacket ka na, sis Jen. Sis Jen, heto okay lang po. Ikaw, kamusta? Long time no see. Mientay, thank you so much. Please drop your link. Or di kaya mag-go to channel na lang kayo mga guys. Nasa Pinas may nagbakasyon. Ayan. Kamusta ang bakasyon dyan, sis Jen? Ayan, Kuya Larry daw, Kapsat Larry. May bakas na daw sa'yo si Noela. Ay. Thank you guys. Ngayon lang nakapag-live ulit after how many years? Charit. PTW ako, spring and fall. Ayan. Okay lang naman 20 days bakasyon. Ang bilis ah. Bilis naman pag 20 days lang. So enjoyin mo na lang ang bakasyon mo dyan sis. Spring natanggal na ba yung mighty band? Watch kita spring fall. Nakadikitan na pala kita. Yeah. Yan lagi bakasyon ko. Oh. Kaya pala. Maulan pa naman ngayon dyan sa Pilipinas. Nag-try lang ako mag-live guys. Baka sakaling may manood. Ayan o. Oh. I'm lucky kasi meron akong 9 viewers. Walay na Eva, si Is no Reyes kaya dance. Pahinga muna.
Oh, puro ano lang sis, puro upload lang. Tapos ano, busy din minsan. Ngayon lang nakapag-live ulit. Nag-update. Good night, all. Keep safe. Ayan. Well dreams, spring and all. Ayan, may issue pala kayo niyan, ads. Oh, meron nga. Dandikit. Ewa Sulak HK, may bakas po sa Premier. Ayan. Thank you so much, lalabs. Mga kasama ko yan dito sa HK, sila Ate Eva. Thanks at ibalik ko po ang pandikit. Salamat. Mag-mute muna tayo kaya ang lakas ng TV ng alaga ko. Te Eva, tapos ka na sa work mo? Pumapasok siya dito. Time na pala para mag-dot-dot, Ate Eva.
Mientay, thank you. Thank you guys sa pagtambay. Hi La, megalaw shoutout. Abby, megalaw shoutout. Sana all fresh. Ayan. Aldrin, may jacket ka na Lloyds. Matulog akong haggard. Matutulog akong haggard. Bakit? Ba't ka haggard na matutulog? Dapat fresh. Uy, Abby, kamayin mo naman, Abby, para magsampu na. Abby, dikitan mo yan si ano. Dikitan mo yan si Mientay. Ayan, Botchok, megalaw shoutout, idol. Thank you for coming. Ayan, arangkada na daw. Arangkada na. Banat na. Ayan, 11:11. Thank you, guys. Yes, Pikachu lover. Ayan, oh. Pikachu.
Sino dikitan ko? Yan, sila Idol Bochok, andyan pa si Mientay, andyan si Yabi Bunch, andyan si Shadow and Friends. Hi, Kusar Foods Vlog! Hi! Hello, sister. Magalaw shoutout. Ayan, may nagbaba ng kanyang bahay. Hindi mabasa. Abi, ano yung sinabi niya, Abi? Pag yan, di mo na i-translate. I-click mo yan sila, i-dikitan mo yan sila all about, tapos Kosar, ganun.
ano, good night, Master. Ayan. Good night, everyone. Hanggang dito na lang, guys, ang ating live kay matutulog na ang lahat. Thank you for joining my live, guys. Good night, everyone. Keep safe. And thank you for supporting my live. And mag-iwan lang kayo ng mga bakas ninyo dyan, guys. Para magdikitan pa. Kung may gustong makipagdikitan. Kosar Food Vlogs, magalaw shoutout, sister. Hanggang dito na lang, guys, yung live natin. I just want to say thank you and have a good night. Bye-bye. Bye. Thank you.